bago na tayong content, bago tayong segment, bago tayong series. Ito ang tinatawag na Jerry's Must Have. I must increase my back. Charot! So, hello. Kamusta? I hope you guys are doing good. I hope you guys are doing fine. So, another video naman tayo. And yes, welcome back to my channel. Welcome. My name is Jerry Janel. And for today's webisode or Quarantivity, sasabihin ko na sa inyo kung bakit hindi ako madalas nag-live sa TikTok. Kaya naman, pakaltukan nyo! So, the reason kung bakit hindi ako nag-live sa TikTok nitong mga nakarang linggo, nitong mga nakarang araw is dahil sa matindi ang aking pamamalat. Oo, napakatindi po ng aking piling. Piling! Yes. I think mali aking... Oh my God. Wait. Tama ang aking spelling. Nakakalok. Kasi, nag-post ako sa IG story ko. And, actually, nag-picture ako sa selfie, ganyan, selfie. So, ngayon, ang ginawa ko, since active lang ako sa IG, and then sa Twitter, ang ginawa ko is nag-post ako ng my IG story. And doon sa post kong selfie, super duper pamamalat na naman sa bandang baba. Dito banda. So, pinost ko lang siya. And this is pinost ko, sinabi ko matindi, todo ang pamamalat ng aking pagmumukha. This past few days, lagi ako nabubulol, lagi akong ewan ko kung nangyayari sa akin. Basta yun. So ngayon, parang napag-isip-isipan ko na sabihin na sa inyo kung ano nga ba ang ginagamit ko. Yan yung dahilan kung bakit medyo shiny ang aking noo, ang aking gilong, at ang aking dito. Diba? Dahil yan doon sa isang product na ginagamit ko, which is Fairy Skin. Yes. At in fairness naman sa kanya, in fairness, napakalaking pagbabago sa skin ko ang ginawa ng Fairy Skin. Oo, totoo yan. Totoo, promise, mamatay. Ito, ipapakita ko sa inyo ano-ano siya at kung saan ko siya nabili. Diba? Para naman bongga. Siyempre, hindi ko siya blinag noong mga nakarang araw kasi nga parang ayokong magpakita sa inyong lahat ng aking skin na mukhang naaagnas. Mukhang ahas nagpapalit ng skin. Kaya ngayon na lang, since alam ko at talagang ginamit ko siya at alam ko talagang effective siya. Kaya ngayon ko siya ipapakita sa inyong lahat. Diba? Nakakaloka. So, ito na. Abangan nyo. Huwag nyo abangan. Ito na talaga. Promise. So, low. Sarap. So, ayun na nga. So, ipapakita ko sa inyo yung isang set ng Fairy Skin na ginamit ko sa aking pagmumukha every morning and then every night. Ito ay ang Fairy Skin Derma Facial Toner na nakalagay sa kulay pink. Ayan o. Diba? Ang bongga. And then, meron silang Fairy Skin Brightening Cream. And meron din silang Fairy Skin Sunblock Cream Gel with UV Protection SPF 45. Di ba nakakaloka? And of course, meron silang sabon na Kojic. At syempre, since ginagamit ko siya, hindi ko siya dadalhin dito or kasi nasa CR siya. Actually, pangalawang set ko na siya. Kasi napakarami kong maglagay ng sunblock, napakarami kong maglagay ng itong brightening skin or brightening cream with
anti-aging, skin renewal, and then tighten your pores, diba? Kaya naman, yan ang dahilan kung bakit hindi ako nag-live sa TikTok. Kasi nga, dahil sa aking pamamalat. Oo, dahil sa aking pamamalat. Una, ang na-experience ko lang dito is super hapde nung ika-third day ko. As in, super duper hapde. And then, yung pagdating ng fourth day ko, todo balat siya. As in, todo balat na nagalaglagan yung mga balat sa skin. Yung typical na nagalaglagan yung mga balat. Ganyan sa, lagi pa man din ako nakaitim dito sa bahay namin. So, lagi siyang nakikita mo dito para siyang dandruff or something. Nakakadiri, oo, nakakadiri. Pero, that's reality. Wala tayong magagawa, di ba? That's reality. And then, after a week, medyo nag-lessen na yung pamamalat niya. And, naramdaman ko, ang panikip. Kumbaga parang, tinight niya talaga yung Tesla ko. Tinight niya. Promise. I may be everything but I'm not a liar. Kumbaga, apat na product pa lang yung mga ginagamit ko. Or apat na brand pa lang ginagamit ko. And so far, so good. Lahat sila effective sa akin. Diba? And this time, since sila ang pinakamura sa lahat ng mga product na ginagamit ko, sa lahat ng brand na ginagamit ko, parang feeling ko somehow isa sila sa aking mga, ano bang masasabi ko? Isa sila sa mga top 5 ko. Pasok sa top 5. Yan, ang Fairy Skin na brand. Yes. At nabili ko siya sa Lazada. Yes, don't worry guys. This is not a sponsored. This is not a sponsored vlog from Fairy Skin. Pero dahil natuwa ako, dahil na may progress na nangyari, so why not i-share ko sa inyo, diba? Pasensya kasi hindi ko vlog yung journey ko. Pero trust me, panoorin yung mga dating vlog and compare nyo sa mga monovlog ko ngayon. Promise, as in promise, talagang may potential siya, diba? Parang siya yung parang kasi may mga brilliant, may mga skin kinemilatic chuchu, may iba-ibang brand. Sila yung medyo hindi pa ganun nagbo-bloom, pero trust me pag sinabi kong magbo-bloom siya. As in. Kumbaga, dun ako sa low-key na product, na low-key na brand, pero may dating. Kaya guys, kung gusto nyo, itry nyo siya, in 7 days, let's just, in 7 days, makikita nyo na ang effect ng Fairy Skin. Walang keme. Wala siyang kakeme-keme, pero totoo. Promise. Itataya ko ang pangalan ko, ang credibility ko, pero, disclaimer, maaaring itong mga product na to, itong mga product na to, maaaring itong mga product na to, effective sa akin. Maaaring itong mga product na to ay gumana sa akin ng bonggang-bongga. Again, i-try nyo muna sa skin nyo or maaaring dito kasi ito yung pinaka-sensitive niya dito sa likod ng tenga. I-try nyo at kung meron siyang reaction or whatever, huwag nyo na i-try. Pero sa akin, ang naramdaman ko lang nung paglagay ko sa kanila is mahapde kasi nga rejuvenating product siya. So, ibig sabihin, papalitan niya yung mga old skin sa Peslac mo. And, parang feeling ko, napakarami kong old skin kasi before na, hindi na ako siya ginagamit ng mga product. So, ngayon, since, alam nyo na, medyo, yun na, ayoko magsabi, pero alam nyo na madalas na ako nag-get sa vlog, and of course, sa TikTok, sa IG, sa kung saan social media. Kaya, kinakailangan ko ng alagaan yung sarili ko, lalo na ng skin ko. Pero, advice, wag nyo lang gagawin yung ginagawa ko na kung kailan matanda na ako, doon pa lang mag-take care ng skin ko kasi tsaka yun. Dapat habang bagets pa kayo, talagang alagaan nyo na yung skin nyo. Promise. Para pagtanda nyo, bonggang-bongga na yung skin nyo. Okay? So yun lang.
ito ay isang recommended or I must vlog. I must increase my bus. So, tatawagin ko siyang must have. Diba? Must have Fab Jerry choice or Jerry General must have. Oh, at may bago na tayong content, may bago tayong segment, may bago tayong series. Ito tinatawag na Jerry's must have. I must increase my bus. Charot! So anyways, ayun, kung try niyo siya, itag nyo ako, mag-comment kayo sa comment section, sa IG, sa kung saan social media na kung saan makikita nyo ako, sabihin sa akin na trinay nyo, and sabihin sa akin kung effective. Again, may disclaimer ako, wag nyo sabihin sa akin na wala akong sinabi. Maaaring ang mga product ko ay gumana sa akin, maaaring gumana sa iba, at maaaring hindi gumana sa inyo. At saka, simula ng quarantine, hindi na talaga ako nag-foundation kasi nga wala naman ako sa nalakad. Yun yung nakalakad lang ako nilagay ng foundation. But since nasa bahay lang ako namin and walang kaganapan, yun. Hindi, as in free ang pagmumukha ko sa mga chemical, diba? But anyhow, so yun na nga, hanggang dito na lang mga bibig ko, mga bakla, mga tombol, mga kapitbahay. At ngayon ko lang nagamit yun dyan. Ngayon ko lang nagamit yan. So again guys, thank you so much for watching. I love you. At syempre, utang pa ako sa inyo. May utang pa ako sa inyo talaga. Yung mga update ko sa Project 3M. Don't worry. Malapit na. Pakalapit na po. Malapit na. Promise. Okay? Don't forget to click the subscribe and comment. And I love you. Pinoorin mo naman yung ibang vlog ko. Sige na. Baka naman. Pero dito. Yan tulad niyan. Panoorin niyo ha.